So good day Kabalen, and welcome once again sa ating panibagong update adventure. At for today's video ay nandito na ngayon tayo sa may Kalulut to Bulaon Road. At nasa harapan natin yung karatula ng Bulaon Resettlement. Ayan. So isa ito sa mga resettlement na naipatayo dahil sa pagputok ng mga pinatubo, at dito na resettle yung mga kababayan nating naapektuhan ng lahar. Especially yung mga taga Bacolor, Pampanga. I think more than 30 barangays yung na-transfer dito dahil medyo malaki yung medyo malaki yung oh, meron. Dahil medyo malaki yung medyo malaki yung population ng medyo malaki yung population ng Bulaon, ay ng Bacolor, Pampanga, I mean, at dito siya na-resettle. So ngayon ay titignan natin para maipakita ko sa inyo kung ano yung latest update dito sa Bulaon Resettlement. So let's go! Ayan. Dito medyo makitid lang yung kalsada papasok. Pero doon, pag nakita niyo yung coaching yun, yung nilikuan, medyo malapad na. Doon sa may pinaka-entrada ng resettlement. So once upon a time, nagpwesto rin tayo dito sa gate na to. Nung nandun pa tayo sa may Barangay Saging. So ito yung karatula niya. Welcome, Bulaon Resettlement. So bali to, parang, ewan ko kung alin yung mas malaki, yung sa Pandakaki Resettlement o rito. Dahil meron din plaza, kagaya nung sa Pandakaki. At meron din pala dito, District Hospital. Yan, mamaya makikita natin yan. So I think sa mga resettlement, ito lang yata yung may District Hospital. Itong Bulaon, dahil very progressive din to eh. Itong parang yung Pandakagi rin. Maraming mga nagtitinda, maraming mga establishment. Tignan nyo, 3-story building. Yan, ito bali yung pinaka-commercial area niya. Yan. Bali, kakanan tayo rito. Pupunta tayo ng public market. Yan o. Yan, kakanan na tayo. Bulaon Resettlement Public Market. Yan. Yung maganda dito yung plaza nila eh. Maganda yung simbahan, tapos nandun yung hospital, malapad yung yung oval. Yan, ito yung itsura ng palengke nila. Naglagay na sila ng barrier dito. Kasi matraffic din dyan eh. Especially during rush hour. Ayan pati hanggang dito may barrier na. Dati wala man yan eh. Tanglao Pawn Shop. Yun ang dami nagtitinda rito. Dito halos kompleto na rin eh. Kahit hindi ka na lumabas ng pinakabayan or sa pinakapalengke ng San Fernando, dito lang halos kompleto na. Saka medyo, sabi ko nga, medyo malaki rin ito. Yung isipin mo, yung more than 30 barangays ng Bacolor eh, dito sila na-relocate. Ayan, malapit na tayo dito sa may pinaka-oval. And then ito yung school. Ano kasi pangalan ng school na to? High school yata ito. Ito naman yung elementary. Pero tingnan natin yung pangalan niya. Yan o. Bagong pintura siya. One way, no parking. Yan, ito na yung oval. At yun yung clubhouse. Yan o. Ito yung mga nag-donate. Parulog Elementary School. Tapos dito,
Santa Barbara Elementary School. Kanya-kanya palang barangay yung mga school dito. Tapos doon, hindi na natin nakita. Ano ito? Potrero naman to. Potrero Elementary School. Iba-iba pala. Ito, Good Shepherd Parish Church. Ayan, tingnan niyo yung church. Ang ganda. Ikot pa tayo. Dito pag hapon, maraming ano rito, street food. Itong area ito. Yan. At dito naman yung district hospital. Yan. Dito, nakapagpa-check up na rin tayo rito nung naano tayo. Nung nasugat tayo doon sa may tricycle natin, sa TMX. Yung sinipa tayo, hindi nasugat. At saka nung nakagat tayo ng pusa. Yan. Ito yung hospital nila. Malaki rin yan eh. Ay, diretso pa tayo. Yan, ito yung itsura ng ano. Mas malalaki yung ano rito. Yung mga bahay o yung mga lot area kumpara dun sa Northville. Dito, meron na rin mga clinic. Malaki rin kasi yung population nito eh. Pero hindi lang natin na-check kung ilan. Do not enter. Tignan natin yung doon sa dulo. Ano ba yung sa dulo rito? Ito ano ito. Brightways. Ano na pala ito? Barangay Malpitik na to. Yun. So, iba na pala ito. Barangay Malpitik na. So, balik muna tayo. Dito kaya. Parang malapad yung kalsada dito. Ang laki ng bahay. Ang ganda. Ikot tayo doon sa dulo. Then, kakaliwa. Yun na yata yung dulo, pakaliwa. Pero parang may daan pa rito. Parang may ilusot dito papunta doon sa kabilang baryo. O meron nga. Mamaya tingnan natin yan. Ikot muna tayo rito para makita ninyo yung mga ibang streets dito sa may Bulaon Resettlement. Kaya kung mapapansin nyo, malalawak na yung kalsada, malalapad na yun. Hindi kagaya ng mga eskinita sa Northville talagang yung tricycle lang yung kasya dito, two-way siya. Malalaki oh. Ayan. Kahit magkasalubong yung dalawang four wheels, pwede pa. Ngayon lang tayo nagawi dito sa parting ito ng Bulaon. Usually kasi doon lang tayo sa may sentro. Dito sa gilid, ngayon pa lang natin nadaanan ito.
Siguro yung labas nito, yung isang entrance ng ano, ng resettlement. Dun sa may papuntang San Rafael. O baka ito na nga. Yun no, pag na-champion mo dito yung corner lot, ayan no, mapapagawa mo ng malaking bahay mo. Kagaya nito, tingnan nyo ang laki. Yun nga oh. Yun na yata yung covered court eh. Ito, ito yung covered court. Grounds and Barong. Villa de Bacolor. Farmacia Bulaon. Dito pala yung labas niya. Dito, nung malapit sa tulay. Malapit sa palengke. Yun yung palengke. Oh. Ayan. Balik tayo rito. Hanap tayo ng spot. Para makunan natin ang aerial shot. Itong Bulaon Resettlement. Doon na siguro. Doon sa may plaza. Hanap tayo ng malilim. Ikutan muna natin itong plaza. And then pasok tayo dyan. Oh. Yan, ikot tayo rito. Kanina doon tayo pumasok doon sa may hospital. So dito maraming mga nagtitinda rito. And then ito yung SBSTC. Bali San Vicente Pilot School for Philippine Craftsmen. Ganito ito pala oh. San Vicente Pilot School for Philippine Craftsmen. So ang daming courses na pwede nyo pagpilian dito. Electricity, cosmetology, foods, garments, welding, drafting technology. Yan oh. Ang dami palang pwede pagpilian dito. Kung gusto nyo mag-aral ng ng mga vocational courses, short courses, pwede na rito. Saan na ba yung entrance dito kanina? Ito yata. Saan ba maganda? Dito na lang. Dito na tayo pupesto. Yun. Medyo malilim na dito. Sa tapat ng school.
Okay, so tapos na natin nakuha ng aerial view itong Bulaon Resettlement at nakita na natin yung itsura niya doon sa taas. At gaya nga ng sabi ko sa inyo, isa ito sa mga malalaking resettlement na ginawa dito sa may Pampanga after Pinatubo eruption. So more than 30 barangays I think yung na-relocate dito sa mga taga Bacolor, Pampanga. Kaya nga yung mga school doon, may iba't ibang pangalan. Meron Parulog Elementary School, Santa Barbara, Potrero, etc. At meron din magandang school, yung special, yun, SPPSP. Parang yung mga vocational at technical na courses, pwede kayong mag-aral doon. At sa likod natin yung Good Shepherd Parish Church. So I think dito na magtatapos yung vlog natin tungkol sa pag-update dito sa may Bulaon Resettlement. So again, salamat sa panonood and stay tuned for another vlog update dito sa may Pampanga. So ride safe always, kapaleng. See you when I see you, and Fernandez is signing out.